Hi everyone! Welcome back to my channel! So in this new motoring vlog, isi-share ko naman sa inyo yung pagpapalagay namin ng fog light sa aking Honda Brio. So isa sa mga hindi ko nagugustuhan sa aking Honda Brio is yung stock na headlight niya. So me and my brother decided na padagdagan siya ng fog light para mas maging maliwanag yung harapan while driving. So dinala ng kapatid ko yung sasakyan ko sa Lamson Digital Electronics sa Tondo, Manila para palagyan ng fog light. So yung process is tinanggal yung bumper. Pagkatapos kinabitan na siya ng fog light, then i-connect yung power sa battery. Pagkatapos nilagyan ng switch sa loob, then ibinalik na yung bumper. And yun, tapos na siya. Siguro yung whole process took around mga less than an hour para matapos. So baka matanong nyo, paano yung warranty? So, since wala namang splicing na ginawa at tinirekta lang naman siya sa battery, hindi nyo kailangang mag-worry about dun sa warranty ng sasakyan nyo. Sa video na to, makikita nyo yung whole process nung fog light installation na ginawa nila sa aking sasakyan. Also, please watch till the end kasi i-share ko rin kung magkano yung nagastos namin.
Much later. Eventually. Nagpagawa kami sa Lamson Digital Electronics. You could find them at 1324 Abad Santos Avenue, Tondo, Manila. Mobile number, pwede nyo silang i-contact sa 0995-428-2205. Open sila from 9 a.m. to 6 p.m. So kung malayo naman kayo sa Metro Manila, pwede nyo silang makita sa official store nila sa Lazada. Just search Lamson Digital Electronics and then makikita nyo yung official store nila. Just click yung visit store. So sa official store nila sa Lazada, makikita nyo yung mga different accessories and car parts na binebenta nila for different car brands and car models. Kung naghahanap naman kayo ng specific na car parts and accessories for a specific brand or car model, pwede nyo ring gamitin yung search in store. Type nyo lang Honda Brio, then lalabas na yung mga available na mga items na binebenta nila na specifically for Honda Brio. So for the fog light, we paid 3,200 pesos and libre na yung installation. Thank you very much, and sana may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos. Safe travels!